guys, ngayon po ay araw ng... Ayun guys, ngayon po ay February 10. Andito po kami ngayon sa Daang Kalikasan. At gusto sana namin akyatin yung bundok. Kaso nga lang, sinabi ng mga tendera dito ay hindi pa po pwedeng umakyat dyan. Reason kaya hindi daw po pwedeng umakyat dyan dahil nga under construction and marami daw po nadidisgrasya. Pero sabi nila dito tuwing mga 4 to 5 PM marami pong mga nagpupunta dito para mag-selfie. Hindi po kayo makakaakyat doon sa pinakatuktok. So pwede siguro hanggang dito sa mga kalahati lang dahil may checkpoint. Yan. So wala kayong choice kundi bumalik. Pero syempre sa mga gusto lang din naman balang mamasyal ay pwede pa rin kayong tumuloy at bumisita dito sa Daang Kalikasan, dito sa mga tarim. Yun lang, food trip lang ang pwede nyong magawa dito. Pero syempre, doon naman sa mga talagang gusto namang talagang makakita ng bundok, ay pwede pa rin kayo pumunta dahil doon sa area kung saan may checkpoint, ay malapit nyo nang matanaw yung bundok. Kung yung bundok lang ang habol nyo, ay pwede po kayo. Ayun po, dito sa likod ko. Ayan. Kami, ang ginawa namin ngayon ay tumaan muna kami dito sa mga nagbebenta ng mga pagkain para magmerienda dahil nga malayo, nakakapagod. So yun. Ayun. May nakikita po kayong owner na bumabalik. Yan. Kasi po, kaya yan bumabalik dahil po naharang doon sa lugar na may checkpoint. Ayun. So, doon may checkpoint na doon. Kung saan may paangat na po yung mga sasakyan nyo. Pero kung gusto niyo naman pala, gusto niyo mag-selfie, ay kitang-kita naman yung mga bundok. Pero karamihan daw dito, nagkakaroon ng maraming mga pumapasyal dito tuwing 4 to 5 PM.